Wala nang intro-intro. Yung sinaksak niya, parang nagkakaroon ng balat yung gitna ng muka. Unti-unting umatras ang mga nilalang na yun hanggang sa nilamon na sila ng dilim at hindi na nakita pa nila Abo. Ang sabi niya sa tatay niya, umalis na sila doon dahil may nararamdaman siyang hindi maganda. Parang may kanina pang nanonood sa kanila. Kaso lang, hindi niya mawari kung tao ba ito, elemento, o aswang din. Dapat bilisan na nilang makauwi habang tirik pa ang araw. Ilang minuto ang lumipas habang naglalakad sila papalabas ng gubat. Kahit tanghaling tapat pa lang, nakarinig sila ng mga alulong ng aso. Nagtataka itong tatay ni Abo. Bakit walang dugo yung punyal niya? Tinanong siya ng tatay niya ng, "Bo, bakit walang bahid ng dugo yung punyal mo?" Sagot ni Abo sa tatay niya, "Hinigop ng punyal, tay. Yung sinaksak ko ngayon lang siguro namatay, kaya umingay yung mga aso." Paglabas nila ng gubat, yung mga tao na nasa baryo, lahat nakadapa sa lupa na parabang nagluluksa silang lahat. Dinaanan nilang magtatayon kahit may natatapakan yung kalabaw nila o nagugulungan yung karito nila. Hindi ito iniinda nung mga nakadipa sa lupa. Diretso lang ang kanilang pagluluksa. Hanggang sa nakalampas sila sa baryo na yun. Ang sabi ni Abo sa tatay niya, yun din yung mga dumumog sa kanila noon. Tanong ng tatay niya sa kanya, bakit hindi niya kaagad sinindak gamit ang punyal niya? Sagot ni Abo, gusto niyang makita yung mga sinasamba ng mga yon at yung mga inaalaya nila. Dahil kahit anong sindak pala ang gawin niya, hinding-hindi yun titigil na mambiktima sa lugar na yon. Ngayon kasing namatayan sila ng sinasamba, mapipilitan silang umalis sa lugar na yon. Yun ang gustong mangyari ni Abo para tumigil na din ang lahi na yon sa pambabagat at pagpatay ng mga ordinaryong tao. Nung marinig ng tatay niya yan, kahit gulong-gulo ito sa mga sinasabi ng anak niya, masaya siya kasi ligtas silang dalawa eh. Sa patuloy nilang paglalakad, bigla na lang sumikip ang paghinga ng tatay niya. Hinahampas-hampas na nito yung kariton kasi hindi na siya makahingi. Kasabay pa ng nangyayari sa kanya, sumusuka siya ng laway. Tinatapik-tapik na niya yung dibdib niya para lumuwag yung daloy ng hangin. Pero wala. Ang ginawa ni Abo, pinasadahan niya ng punyal niya yung lalamunan ng tatay niya pababa hanggang sa dibdib nito. Maingat na ginawa ni Abo yan dahil konting sugat lang sa tatay niya, mawawalan ng bisa yung hawak-hawak niyang punyal. Ilang segundo ang lumipas, nakahinga ng maluwag yung tatay niya at nagsalita ito ng, "Po, may matandang babaeng sumusunod sa atin." Sinipat-sipat ni Abo yung likuran nila, pero wala naman. Tanong niya sa tatay niya, "Anong itsura ng babae, tay?" "Mataba.
Kalbo. Malalim yung mata. Tapos itim na itim yung labi. May hawak-hawak yung nakahoy. Tapos... Pinipilit alalahanin ng tatay niya. Pero pakiramdam nito, unti-unti nang nabubura sa isip niya yung imahe ng babae. Ang sabi ni Abo sa tatay niya, "Yan yung sinasabi ko kanina sa gubat, tay. Kaya dapat umalis na tayo kaagad doon. Meron kasing sumusunod sa atin." Matapos kumalma ng tatay niya, nagpatuloy sila sa kanilang pag-uwi. Nakauwi sila mga bandang 3:00 na ng hapon. Kasi ang layo talaga sa kanila nun eh. Hindi pa rin kampante si Abo sa sitwasyon ng tatay niya. Parang may mali. At saka aligaga ang pagkilos nito. Panay ang tingin sa malayo, may sinisipat. Hindi naman yun ugali ng tatay niya eh. Hinintay muna ni Abo sumapit ang hating gabi bago niya tuluyang suriin ang katawan ng tatay niya. Dahil ayon kay Abo, mas madaling makita ang kalaban kapag takip silim na. Hindi niya alam pero mas nasusundan niya kung saan nanggagaling yung mga binibigay na sakit sa isang tao kapag gabi. Yun bang natutunto niya ito kaagad? Mahirap ipaliwanag pero makakarelate dito yung may mga kamag-anak na batikang manggagamot. Ang sabi niya sa tatay niya, meron lang siyang titingnan sa bumbunan nito. Sinuri ni Abo yung ulo ng tatay niya. Nakita niya na may mga maliliit na ugat ditong nakausli. Parang sinulid sa sobrang nipis yung mga yon. Hinawak-hawakan niya. Kaso lang, gadahawi niya sa tumpok ng ugat. Umaaray yung tatay niya. Tinanong ni Abo kung anong pakiramdam nung sakit. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, parang inaalis na langib sa sugat yung pakiramdam. Binunot ni Abo yung punyal niya at pinasadahan yung mga ugat. Kaso lang, bigla siyang naitulak ng tatay niya papalayo. Ang sabi nun sa kanya, sobrang sakit nung ginawa niya. Parang sinaksak ng kung anong matalim na bagay yung ulo niya. Nakahawak si Abo sa punyal niya. Inisip tuloy ng tatay niya, yun yung pinangsaksak sa ulo niya. Kaya sobrang sakit. Biglang nag-iba ang aura ng tatay niya. Galit na galit itong nagsisisigaw sa kanya ng, "Papatayin mo ba ako? Ha? Ano bang ginagawa mo? Hindi ka nag-iisip?" Kalmadong nakatitig si Abo sa tatay niya. Hindi siya sumasagot. Inoobserbahan niya lang ang bawat paggalaw nito. Nang makita ni Abo na may kumintab na nanggagaling sa bintana nila. Walang sabi-sabi. Pinutol yun ni Abo gamit ang punyal niya. Yung kaninang galit at nagsisisigaw na tatay niya, animoy walang maalala sa lahat ng nangyari. Unang bungad niya kay Abo, "Nak, ang sakit ng ulo ko. Pahinga na muna ako ha. Pagod na ako eh." Tumangulang si Abo sa tatay niya at umupo siya sa tapat ng bintana. Pinagmamasdan niya yung sinulid na dahan-dahang bumabagsak sa lapag ng bahay nila.
pagpasok ng tatay niya sa kwarto, pinulot niya yon at hinila. Malambot lang yung sinulid na yon, pero nanatili itong konektado sa kung sino mang nilalang ang nagmamanipula sa isip ng tatay niya. Wala nang pinalampas na oras pa si Abo nun. Sinundan niya yung sinulid kahit alanganing oras na. Ilang minuto na siyang naglalakad habang patuloy na sinusundan yung sinulid. Nagtataka siya kasi parang ang layo naman ata nun. Isipin niyo ha, ilang minuto pa lang siyang naglalakad, pero ibinalik siya nung sinulid na sinusundan niya sa baryo kung saan sila hinarang ng tatay niya. Ang galing, di ba? Samantalang, nung sila ng tatay niya yung naglakad, halos kainin nun ang lahat ng oras nila sa isang araw. Ang sabi ni Abo sa sarili niya, kaya pala pinadaan ako ng sinulid na to sa masukal na daan. Dito pala ang bagsak ko. Ang galing. Salamat sa mga diwata. Patuloy na naglakad si Abo. Hindi pa rin kasi natatapos yung sinusundan niyang sinulid eh. Pero, nung nasa ibang lugar na siya, iba na din ang aura. Alam naman niya na baryo yon ng mga aswang. Hindi din siya natatakot. Pero, may kakaiba talaga sa lugar na yon. Maya-maya pa, nakita na niya yung bahay na pinanggagalingan ng sinulid. Nakahiwalay yon sa baryong dinaanan nila. Merong mahinang ilaw, 2 aso sa labas, at malakas na usok na nagmumula sa loob nun na parang may nagsisiga. Inobserbahan muna ni Abo yung bahay. Halos magsasampung minuto na siyang nakatingin dito pero wala siyang nakikitang tao. Naglakad paikot si Abo sa bahay. Yung 2 aso, sinusundan siya ng tingin. Hindi naman siya kinakahulan o hinahabol. Nakatingin lang. Pero nung lumapit siya ng konti, nag-angil ang mga ito at nagtindigan ng mga buntot. Ibig sabihin, nakahanda na silang lumusob oras na lumapit pa siya ng konti. Buong tapang na humakbang si Abo papalapit sa bahay, kasabay ng pagpadyak niya sa lupa na may kasabay na buhay na salita. Yung mga aso kanina na mistulang mga lobo sa tapang, naging parang mga tuta na lang at nagsiyukuan yun kay Abo. Tumuro siya sa malayo at nagtakbuhan doon yung 2 aso. Nung nakadikit na si Abo sa bahay, naaamoy niya na parang may naglalaga ng lamang loob. Pagsilip niya sa bintana, meron siyang nakitang malaking tao na kalbo, mataba, maitim, tapos meron itong tinataga. Nakatalikod eh, kaya hindi niya alam kung babae ba o lalaki. Nung gumilid ito at naglagay ng kung ano sa malaking kawa, nakita ni Abo na isa itong babae. Napakapangit ng mukha nun. Malalaki ang mata, busalsal ang nguso, ang laki ng ilong, maitim ang labi. Basta, literal na halimaw kung ilalarawan ang itsura nito.
Pansin ni Abo. Abalang-abala ito sa ginagawa niya. Panay ang taga, lagay sa kawa, dagdag ng kahoy para lumakas yung apoy. May niluluto siya eh. Hindi lang makita ni Abo kasi nakaharang yung malaking katawan niya. Yung sinulid na sinusundan ni Abo, nakadikit sa pinakabumbunan nung nilalang na yun. Sa patuloy na pag-obserba ni Abo rito, naisipan niyang umikot pa sa bahay. Hindi siya sigurado kung aswang yon kasi hindi siya naaamoy eh. Wala naman siyang orasyon na ginamit para itago yung sarili niya. Malamang, tao lang din yun siguro. Sadyang hindi lang kaaya-aya yung itsura. Nang makita ni Abo kung anong tinataga at niluluto ng babaeng ito, mga parte ng katawan ng tao, hayop, at mga halo-halong lamang loob. Kumpirmado, may lahi itong aswang. Para makasiguro, kinumpronta ito ni Abo. Kahit ganun na yung nakita niya, nanatili siyang kalmado. Binuksan niya yung pintuan ng bahay. Tumigil sa ginagawa niya yung babae at unti-unti itong lumingon sa kanya. Gigil na gigil itong nakatitig sa kanya habang hawak-hawak ang itak niya at anumang oras ay pwede niyang sugurin si Abo. Humihingal na ito ng matindi. Nang ibuka ni Abo ang bibig niya at nagbigkas siya ng 4 na buhay na salita. Dahan-dahang kumalma yung babae, pero masama pa rin ang titig nito sa kanya. Unang-unang tanong ni Abo rito, "Anong lahi ka?" Tatagilid-tagilid lang ang ulo nito at tinitingnan siya mula ulo hanggang paa. Nang sumagot ito sa kanya ng, "Gawilang." Unang beses lang narinig ni Abo yung lahi na yun. Ang inaasahan lang niya na sagot, "Aswang ako." Pero hindi eh. Gawilang ang sinagot nun sa kanya. Tanong ni Abo dito, "Gawilang? Saan kayo panig?" Pero habang nagtatanong si Abo, binubunot na niya yung punyal niya na nasa likuran niya. Hindi niya kasi pwedeng isaksak yun basta-basta. Dahil baka tao eh. Mawalan pa ng bisa yung punyal niya. Hindi sumasagot yung gawilang. Pero panay ang sipat nito sa labas ng bahay niya. Ramdam ni Abo na may mga ibang tao na nasa labas ng bahay nung gawilang. Iniikot-ikot ni Abo yung punyal niya at bigla niyang itinarak yon sa lupa. May mga nagpulasan sa labas ng bahay. Pero yung gawilang, nanatiling nakatayo. Walang naging epekto sa kanya yung ginawa ni Abo. Kumpirmado, hindi pala yun aswang. Tanong ng gawilang sa kanya, "Yan bang itinarak mo na yan? Yung pumatay sa uwao?" Hindi sumasagot si Abo. Bumuelo siyang lulusob doon sa gawilang at walang sabi-sabi, tinuhod niya yung sikmura nito. Napaluhod yun, tapos may sinukang likido. Kaya pala ang laki at ang tigas ng tiyanon. Gawa ng punong-puno pala ito ng pulang likido
Napakasangsang ng amoy nun. Tinutok ni Abo yung punyal niya sa gawilang. At tinanong niya ito ng, bakit may mga bangkay ng tao dyan? At saka sino yung mga tinawag mo? Ha? Sumagot sa kanya yung gawilang ng, okay, yung part 3 nga pala nito, parang ending na sa taon na to. Tapos yung susunod na magiging storya, parang fast forward na ng 10 o 15 years ata. Basta kasi kaka-email lang sa akin ni Jess eh. Hindi ko pa na-check. Pero tapusin na muna natin to. Yung part 3, ending yon ng taon na to. Tapos yung susunod na part, yun nga, mag-i-skip tayo ng 10 o 15 years. Basta, bukas na bukas yung part 3 kaagad. Yun lang. Salamat.